Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. PRO7 Action Files. Mga panghitabo naglambikit sa katawan. Ihatagan ng aksyon o kasulbaran sa kapulisan. PRO7 Action Files. Base sa talaan sa Police Regional Office 7. Nakakakuling panayong gisubay at taganong katinawan pinaagid ning maong tulumanon. PRO7 Action Files. Anong ganinyo sa Police Regional Office 7 o NTV CCTN. PRO7 Action Files. Good afternoon, alang sa itong mga suking tigtanaw din sa CCTN Channel 47, live kita karon alang sa itong programang PRO7 Action Files. O atong ikauban karon nato ang co-host nga mao ang head sa PCR sa Cebu Provincial Police Office, si Superintendent Virgilio Bayonon. Sir, may hapon kanimo, Sir Bayonon. May hapon sad ma'am o sa tanan tong listeners sa Police Pro 7 Action File. Kalimot ko, sir, no? Kay basi natingalas lang, anong nababayan naman ni Ron ang nagdala po sa Pero 7 Action Files. Ako din si Marie Dumabok, in lieu of kung replace ni Sir Dennis Tabar, kisa na ay importante lang yung giatinan pag karon kalit-kalit lang yung Sir Bayonon, kay bisan Sir Bayonon gani, natingala nga, wala ni Sir Dennis di ay. So naa siya mga importante, kay kabawang pod public official, so naay ka ng importanteng ginaatiman. So karon, sir, especially nga sa Cebu Province nga to karong pagahisgutan, naatay guest. Siguro, sir, ikay magpailaila sa to ang guest. Ang ato karong bisita diri sa atong Pro 7 Action Files, so ilay na atong mabtikon nga Chief of Police sa Toledo City Police Station, mao si Police Superintendent Randy Corey. Maying hapon, kani mo, Sir Randy Gorit. Good afternoon, ma'am. Good afternoon sa to ang mga siguro. Kay first na ko naibawaan, pagka-assign mo diri sa Cebu, sir, is na operations ka before, di ba, sir? Chief Operations. Yeah, sa Cebu Cebu Provincial Province. Police Office. So, karon na-assign, before sa Toledo, na-assign pa pagka sa laing. After the operations, Carcar City for 2 months and then about 8 months in Liloan Police Station. And then aya ka na transfer And na then pod Toledo. karon sa Toledo City nga usa sa mga dako gini siya nga mga lugar nga ati manunon pag maayo, sir. Yes. So sa first nimo nga murag opening statement, sir, ngadto sa to ang mga tagilungsod. Especially ay Tagalog ba ni ala sa to ang mga listener, sa to ang mga televiewers. Si Sir Randy Corey Tagalog pero di ni malibak. Di ba, sir, makasabot na og Bisaya. So opening statement na to, sir. Yeah, good afternoon po. Good afternoon, sir. At good afternoon, ma'am. Kumusta ato ang so far na Yeah. tanawa na to, especially sa pagdumala na to, sir. Pila na kabulan, sir, sa Toledo? 3 months. I'm almost 3 months as Chief of Police of Toledo City and siguro nakita niyo naman yung Toledo. Gumaganda na siya when I yan na po. Sir, kumusta, sir, ang ato ang na-obserbahan, sir? Especially, kita nun sa kapulisan, di ba, Sir Bayonon, we are into this anti-drug operation. O sa medyo na sa focus na to karon nga, especially maoy, gauna nga gimando sa to ang presidente ang pagpuhag ni ining mga illegal daiyang matang sa illegal nga drogas. Kumusta man so far sa 3 months nimo, sir? Mga pila na ka ato mga nasikop diha, sir? For the last 3 months, siguro nasa 63 persons ang arrested natin. More than mga 70 operations. And I think Toledo City is naging minimal na yung supply ng drugs. Because for the whole 3 months na I've been there, all our arrests, nagkakaroon kami ng assessment and all drugs are coming from different municipalities and cities. Actually, we cannot, wala kami makita din na indication na may laboratory or main source at Toledo City.
So kung meron man siguro, baka ginawa lang na transshipment port kasi meron kaming port pero sinisecure naman namin yung natin doon, Toledo port natin. And actually ang problem sa Toledo na nakita ko diyan is yung gun deaths. Marami pong cases ng gun deaths for the whole year, at least mga 30 to 35 deaths with the use of firearms. So yun po yung other factor na ginamit natin sa anti-illegal drugs natin. Although tuloy-tuloy yung anti-illegal drugs campaign natin, kailangan din bantayan natin yung other criminalities eh. So marami pong namamatay. Although yung cause or yung motive ng mga incidents na yun, hindi naman siya drug related. Almost siguro sa 30 gun deaths, mga 3 or 4 ang drug related cases lang. Yung sa iba po, ano pong mga Ang motive karamihan yung dyan is nakita? personal grudge, yung away lang sa barkada. So, yun po yung nakikita natin kasi medyo bumaba na yung supply ng drugs doon. Iba na yung naging problema. Nag-shift sila sa robberies or ganyan. So parang simpleng away lang sir ba yun na away barkada, pamilya? Yes, So, actually, mostly din even marami- mag-asawa. Marami ng mga loose firearms din? Yes, We've observed? marami pong firearms sa Toledo. Actually, parang medyo significant yung accomplishments namin sa Toledo because at present there are almost 169 pieces of loose firearms which we have recovered from the community. That was voluntarily surrendered to us. Ang nahuli lang namin through operation dyan is mga 6 cases ang na-search warrant namin. As per during sa interview natin, sir, doon sa mga nag-turnover, yung nag-voluntary turnover, bakit daw po sila nagkikip nito mga firearms na ito, sir? Well, it has been yung naging practice kasi sa Cebu na lagi silang may firearms. So parang yun yung nagpapakita ng masculinity ng mga lalaki ba pag may armas. And then eventually pumasok po yung drugs. Kaya nangyari po dito, yung mga drug pushers natin, meron kasi mga times na grabe yung police operation. So parang yun ang pang-akit ng mga ibang drug protectors na bigyan sila ng armas. So pwede nilang ipautang yung drugs. Consignment kasi na ngayon ang drugs eh. Hindi yung bato, pera, ganun. So ipapautang muna yung drugs. So hindi nila masisingil yun kung wala silang armas na pangkuan eh. Parang collateral? Yes. Parang Or pantakot tatakutin ba? at the same Tatakutin yung time. mga Isang pan. So kailangan mo mag-remit talaga. Yes. So ang sabi nga ni Hitler, sa aming pag-assess is, sabi ni Hitler is, if you want to disarm the country, if you want to conquer a country, you disarm its citizens. So nakita namin na kasama kasi yung culture na dapat pag-aralan natin dito, yung culture ng Cebu, which is mahilig sila sa sugal, mahilig sa firearms, and lahat po ng culture na dapat din i-consider sa assessment. So parang ini-augment din natin itong parang more programa po against itong mga loose firearms, especially sa Toledo City po, Yes. especially na kami yung mga malaking event like the Pasko, Yes, ma'am. the New Year, hanggang sa Sinulog, and then Sinulog, and hanggang nasa Election. Yes, Yes, ma'am. the more na yun ang sa election kasi Yes. pwedeng gamitin. Yes, ma'am. Preparation. So more pa po itong gagawin natin na aside from siguro sa pag ask the Toledo people to submit or to voluntarily surrender their firearms. Yes. Gagawin din pa ba natin yung parang siguro iba yung di ba tukhang man yun sa illegal na drogas, ano yung pong parang sa loose firearms po na pang-aakit natin sa kanila na dapat isurrender nyo talaga yung mga loose firearms. Actually, part lang ng ating police sa barangay visits. So, I required all my mga police officers na dapat mag-visit sa barangay at least twice a week. Dapat frequent yung pag-visit ng ating kapulisan sa barangay. So that yung fear ng mga tao sa police dapat mawala. Because when I came to Toledo, medyo mababa po yung moral and mababa pa kunti yung image ng police. So pag nakakita sila ng police, parang medyo may fear eh. So ngayon po, nilalapit namin yung sarili namin and then actually minsan sumasama kami sa pagpatrol ng ating mga barangays. Which I also did when I was the Chief of Police of Karkar and Liloan.
bitaw sir bayon on usa bitaw na sa ato akaron nakita po sa uban pong mga cities no na uban pong towns ang kining pagpaduol nato sa atong kapulisan especially ngadto sa mga kabataan kay mga nanghadlok kita sa PCR tuod sir unsay mga different programs nato sir just to bring the police nearer to the public for them not to feel fear when they see Ang police. diya sa Cebu province karon ma'am bago lang kita nag-launch po kanang Project ACE no. ACE apple candies ug egg gapon nga dito karon ba kay replicate man sa LGU ang gi-launch nato nga Project ACE so nangatagtag mga candies sa mga kabataan. Nga gani nakita nato gahapon pod nga sa unang panamurag ang bata madlog og pulis. So karon ang bata na namira namo nang duulan namo mangiguroy pa pagsayaw. So nakita nato nga dako na kay kausaban tungod sa atong gimo nga pagpaduol nato sa atong mga kabataan o sa mga residente sa kung asa nga lungsod o barangays. Di pareho sa unang pagkitag pulis pero madlo ko pulis ay doon nga adlo ko na nakapabot sa ubang natong kinikanan kay pag maghilak ng bata adlo ko ng pulis nga dili na mo. Adlo ko nga lalay pulis ipoto pulis mahilak ang bata. Ka remember gani po ko sir nga katong during po sa kalag-kalag ba wato cemetery nga kung makakita gani yung bata nga sige nang magkiat na sige karon na pulis uli turn over ka sa pulis. Ato lagi pasabot atong mga kana nga dili na maayo nga iko nato sa kabataan nga ihadlok ang pulis nga ato nang ruan dili kay ihadlok ko ng bata anto ang bata magtubo kay na sila mo na nga uy ihadlok sa umama sa na lay pulis pero dili day mo. Unsa pud gani ang about mga programa ron nga gilusad sir bayon on sa Cebu province when it comes to the coming Pasko and then sa New Year na pod. This coming December no kaya hapit namin ang Pasko natay i-consipi ang provincial director nga kanang maagang handog pamasko so natay target sa Talisay nga mag atagtag mga gamayng kung sa kabataan o dili sa mga bata at mga least fortunate na mga tao mga bata tagatugag may mga gift. So natay schedule ana din kanina pod nasa tay i-launch ganin kanang sa CPPO kanang grand launching sa kuan sa squad system. Unsa man ning sa squad system sir? Kanang dili man kay CPPO whole police stations nato na ni mga squad leaders. CPPO ang nag-launch na karon. Unsay buhaton ani ato ang squad leaders? Mo ni sila unyay mo patrolya or unsay Dili sa respective police stations or PPOs so natay mga squad leader din natay mga life coaches kada mga pastor nato sila may mag-advisor nato din every week natay meeting din mag-monitor unsay mga report din para murag mahapsay gyud nato pa kay atong kapulisan. So kaning squad leaders mo ni silang para sa anti-criminality nato nga mga programs pod. Usasad na nga mga kuha nato kay may mga reporter nga every members mag-report na sa atong mga squad leaders kada semana natay meeting nang gitawag nato swim kanang squad weekly interaction meeting. So every police station nato sa mga towns dapat mo pili mo kana inyo ang may tawag na squad leader. Yes, actually ma'am yung mga seniors, yung mga medyo may edad na kuan, mga seniors na police officers natin, they will be guiding the junior police officers. But they are grouped into small groups para ma-focus yung problems. Kasi ang nakita namin dito, and then actually we have been doing this, yung mentoring leadership, ang tawag kasi namin nung una dyan. Pero ngayon ginawang squad system and then with the may additional na ngayon yung presence ng life coach. So meron na pong mga life coaches, yung mga pastors natin because we need to kasi parang i-criticize namin yung mga sarili namin within that small group. And which is yung dati kasi yung mentoring system namin walang hindi kasama yung pastor eh. So kailangan nating i-separate yung about sa work, problema sa work and then about problem sa family because actually that's what ito yung nakakakuan sa mga pulis natin kung bakit kahit mataas yung sahod, low moral pa rin sila magtrabaho. So yun pa yung magandang nakita nila sa squad system. Kasi so far karon sir, yung nakita natin during sa squad system for just a month or just this week lang sir no na formalize itong program. 1 month na po. 1 month na. Actually, Oo. Karon lagi grand launching. So for how's the development na so far? So parang nakita natin na yung
improvement na, sir? Actually, ma'am, it's very maganda yung naging effect because when I came to, even when I was the Chief of Police of Karkar in Liloan, I've been doing that already. Kaya lang wala akong life coach. Ako na yung coach ng mga Ikaw yung nagiging pastor. Yes, yung mga tao ko. Pero in a small group kasi mas effective kasi yun, yung interaction na small group eh. So, ang naging resulta is the same person, the same designation. Hindi mo naman binago lahat eh, yung system. Andun pa rin yung system. Pero nung binago mo, nagtrabaho naman yung mga tao. Because as we can see, magagaling naman talaga ang mga pulis ng mga Cebu. Saan nandito sa Cebu. Kailangan lang medyo i-realign konti yung putting the right person sa right job or kailangan ng konting motivation or kailangan ng mas matindi pang persuasion. Medyo magkaiba kasi yun eh. Just like I've read kanina, Sir Bana, isa sa mga Facebook page sa mga newspaper po din sa Cebu nga we have learned na siguro katong nahitabo sa Mandawi to sa Basak Police Station nga nakatabang dito na nakaanak dito Yes, sa patrol car niya matangis ilang gisulti nga ang kapulisan not only para lang sa kapsel kalinaw sa peace and order but also in any public service that they can do. Yes. Tuningon sila nga bitaw ang mga pulis na magid permiso magsaligan man gyud sila pero dapat po daw kung mahuna-hunaan nato sa public nga ang mga pulis tawo ra pod na asa sila kanya-kanya pong problema na financial nga problem na may family problem. So karon muna inyo sa usa sa inyong gi-address para Yes. kamo mismo kana makahatag sa saktong serbisyo sa publiko. Yes. Dapat kamo mismo mura bag ma-attend po ninyo inyong kagalingon po nga problema by helping each other. Yes, ma'am. Pero actually maraming ginagawa yung mga pulis na magaganda. The problem is we do not tell it properly. So dapat yung ngayon medyo active na yung mga pulis natin sa province eh kasi naka-Facebook, mga ganyan eh. So dapat pag may ginawang good deeds ang ating pulis, isabihin natin sa tao, yung hindi yung tinatago. Yung mga traditional kasi na dati tinatago namin eh. Pulis lang Pulis lang nakakaalam and then with the development of our social media sa kailangan din ipakita yung kasi marami naman talaga actually. Pag may pumunta sa police station na bata na nawawala, binibigyan namin ng candy yan, chocolates. Pero hindi kasi namin na-document and then sinasabi in public. Kasi parang hindi pero there are small things, marami pa rin small things na nagagawa yung kapulisan na nakakatulong sa ating community. Yes. Kasi parang nasanay tayo dati, di ba, na just let God Yes, ganun pay naman. our good deeds. Tinatago kasi Oo. dati yung mga ano natin. Pero pulis lang nakakaalam. mga Pilipino tayo, ma'am eh. Oo. Pero ngayon kasi nakabago yung may high-tech na kasi. Yes. Kung yung mga problema or yung mga crimes na ipapublicize natin, why not bitaw sa good deeds? Yes, Why not dapat yung good. ay yung mga nagagawa din ng mga programa para sa good thing of the all sa ating organization sa public sa organization din. So sir, balikan din natin yung sa mga iba pang anti-criminality natin na programa sa Toledo City, sir. Aside from the sa loose firearms, yung sabi nyo nga sir, yung sa gun death, kasi dahil mayroon silang Yes. firearm. Pero kayong para bang konting problema lang, ano ba, parang mainit na ang ulo no sa mga tao. Ang nakita ko po kasi dyan, usually naman yung gun deaths nangyayari sa mountainous barangays. And then actually may mga cases pa ng incest rapes. Lahat ng rape po, yung karamihan ng incest eh. So siguro yung mga ibang bagay kailangan namin i-coordinate sa DSWD because we cannot do all these things para sa may role din po yung ibang other agencies eh. So we are coordinating sa mga ibang agencies, kausap namin yung DSWD, how can we deal with these young people, even yung robbery cases before, ang mga suspects is below 15 years old. Minors. O minors, and then pag dinala namin sa DSWD, wala silang kulungan, i-release, ganoon po. Pero hindi po napapagod yung pulis natin na i-curfew natin yung mga minors. Pag nakuha nga namin na rescue namin sa kalsada, dinadala sa police station, hindi namin kinukulong sa police station, pinapaliguan namin, binibigyan namin ng candy, pinapakain, and then ipapatawag namin yung parents, hindi sasabihin, ito yung dapat gawin. Opo. Yan mga ibang programs na ako. The problem yung sa incest ba, sir, ba? Parang na ilang sa 3 months nyo po, ilang cases na po yung recorded natin? Siguro we have filed 6 cases or 4 Dami-dami din, sa sir. incest. Yes. And then after we arrested yung suspect, after a while magdi-desistance yung yung Kasi victim ka-family lang eh. because of yung family and yung iba po yung stepdaughter, that's why yung mother kasi nasa abroad, minsan ganun kaya nagiging
So the police cannot address really yung ano, and then actually hindi namin ma-prevent yun, hindi kayang i-prevent because nasa household na po eh. Ang nakita ko po yung mga ibang bahay kasi diyan, wala namang separate room eh for the ladies. Oh, isang pagpasok mo sa bahay, andyan yung kusina, andyan yung tulugan, lahat po andyan. So siguro isang factor yun na hindi na kayang ikuan. Yun siguro yung dapat din tingnan ng ibang government agency Yes. natin. Especially those nasabi nga ni Sir sa mga mountainous barangays. Yes, yung mountainous Siguro barangay. kailangan din makig-coordinate sa mga police to conduct something parang seminar or Yes, parang yes ma'am. We are conducting yung mga educational information drive. That's why yun po yung sinasabi ko sa ating mga pulis na kailangan yung barangay mabisita nila at least twice a week. That's the minimum. And then hindi lang po yun na kailangan ng bumisita lang yung pulis. Kailangan pong may sasabihin. During the meeting sa mga barangay leaders, kailangan merong sinabi yung pulis because I will monitor kung ano yung nangyayari doon sa barangay, kung anong ginawa ng pulis, kung nakatulong ba o hindi. And then, in a way, we are conducting also yung mga survey kung ano yung gusto nila sa pulis and then kung ano yung ayaw nila sa pulis. siguro good thing sa pagbisita nyo sa police sa barangay is isang pamaraan din yun na para yung supposed to be magiging victim. Yes. Yung para nakikita niya magiging victim na ako nito nung stepfather ko. Siguro, I can tell this to this policeman nandito sa barangay Yes. namin. Yes. Isang paraan na po din yan, sir, na para hindi mangyari yung supposed to be criminal Yes, sana na ma'am. mangyari. Actually, we are building relationships doon sa mga tao because when I came there are 3 incidents of shooting incidents. And then when we interviewed, maraming tao when we interviewed yung mga nakakita, nobody dares to tell kung sino yung suspect. Pero kilala nila. Mga mo naging mga barangay ambot. Yes, it's in my first week maybe. That's why sinabi ko, iba yung image ng police, kailangan i-upgrade natin so that pag may tinanong tayo, magsasabi sila sa atin. That's why yung relationship po ng community tsaka police medyo malayo noon. And then we are continually enhancing it. Kaya through yung pagbisita sa barangay, tinutulungan natin yung mga ibang nasa community. Actually, ngayon po, dahil marami kaming sasakyan, marami kaming patrol car eh. There are 8 patrol cars na nabara. Nabara sa amin, hindi po na Mahindra. Binigay ng city. So, sometimes yung ibang offices nanghihiram sila ng police car and then pinapako namin. So that's how supportive also the LGU to your Yes, ma'am. to police. Muna Okay yung naman. usa nag-advantage karon atong mamuti ang atong mga barangays may mga kalsada na din sa unang panahon gud ang pulis nato makakita ang mga tao sa barangay may na sa katuig kapilan sa kitag pulis unlike karon nga hapit kada semana nay pulis mo bisita ba so may baon nato sa mga problema sa barangay gawas na natay PSB kana pulis sa barangay lagi pulis nga mo tuyo kinato mo Mag-roving. patrolya gud mag-roving so makita na mo civilian na day pulis so So, dili na maanad madlo na. dili na maanad sila din may baon sa nato ug unsay mga problema sa barangay so dali na mga reporting nato kay naindot na atong relasyon sa community Okay, unlike before nga once in a blue moon Oh, makita once a lang. blue moon, tinuod. Labi na kung sa bukid na Mm, gyud. bukid So kayo, kung may- makakita man may sila, kalsada. makakita man sila ilang huna-huna agoy na ipatay Oh, dito. manang hadlok Hadlok ng pulis. na ang kuan. So siguro na daga patang angay nga hisgutan especially sa side diri sa Toledo City Police Office. Kay labi na nga ang Toledo sa siya sa dako nga syudad dinhi sa probinsya sa Sugbo. When it comes to kay ato po ning hisgutan later po uba pang programa alang na pod sa especially coming nga election, kining coming pod nga Pasko and then hibaw ato sab na sayran nga ang di ba sa month of November and month of December usually sa mga bagyo or kining mga bati nga panahon dala sa weather condition dinhi sa Visayas ug sa Mindanao and then ang kining Toledo usa ni sa lugar dinhi sa probinsya sa Sugbo nga kanang napoy mga lugar nga landslide prone. So ato nabawaan kay ganina ni Sir Correct nga adunay gipahigayon sa training but later ato nang isgutan pa more sa pagbalik sa atong programang PRO7 Action Files. PRO7 Action Files.
Sulugoon sa katawhan, paborito sa daghan, kapangayuan og hinabang duulunon sa tanan, mura siyag si Superman. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Naay gidunggab Ginoo ko, pulis, pulis, dali pulis. Naay gitulis Ginoo ko, pulis, pulis, tawagan pulis. Tubo na putol, nawala ang tubig, pulis, pulis, tabangin na please. Mabiayon ng away, nagtinaparusay, pulis, pulis, uwangan na please. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Baha ug landslide, tao na makwit, pulis, pulis, kuha ami please. Linog tsunami, Ginoo ko, pulis, pulis, salbaha mi please. Balay na sunog, butang na nga og daw, pulis, tawag bombero please. Adik ni Gara, buang nagburlis, pulis, pulis, hipusa please. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Taliwala ning tanan, wala minang expect bisan unsa man. Kay kini trabaho lang among gipanumpaan, para sa kahapsay ug sa kalinaw. Kanunay gibombahan talag sa pasidunggan, mga kalisdanan sa kapulisan. Ihalag na lang kang Senyor Santo Niño, sa kahitasan atong Ginoo. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Kabaw na kabuhi, pulis, pulis, ay hanas sawa, tawag pulis. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. PRO7 Action Files.
Balik kita sa programang PRO7 Action Files. Nagtanaw gyapon ka mo din sa CCTN Channel 47. O gatuag gihapon gikauban ang hepe kon head sa PCR sa Cebu Provincial Police Office nga si Superintendent Virgilio Bayuno nga ato ang gas karon usa sa maabtik o kasaligan sa CPPO nga mao si Superintendent Randy Corit ang hepe sa Toledo City. So welcome back ninyong duha sir ng mga gwapong mga pulis sa Cebu Province. So, sir, natong gibayaan ka ganina, kato mga pipila usab ka mga programa, not only anti-criminality campaign, natong gipanghimo, but also bringing police closer to the public, especially sa to ang mga kabataan. Kagani ato na hisgutan, sir, no? So, karon pa itong hisgutan ni, kining, especially na sinatin nato ni mga paglugulan, after to naitabo sa Naga, nga appeal man gani ang Toledo sa mga ni augment sa pagtabang niya ito naitabo taon nga landslide dito sa Naga. Usa sa ato apo na ibawaan nga adunay mga landslide prone po nga areas ang kini manggod pong sa Toledo City. Though kana siya alang man ni sa mga rescuers pero ato na ibawan ka ganina kay nagtabi-tabi man sad mi nga at kita sa kapulisan ni undergo tag training sir no like coordination with the local disaster team nato. Ongoing sir ang training. Actually, ongoing pa rin yung coordination yung sa incident command system because it entails yung maraming agencies eh. So kailangan ang Bureau of Fire, ang PNP, yung DSWD, ating rescuers, and other government agencies. That's why next week magre-resume ulit yung parang 3-day simulation namin for possible mangyaring ganyan. Although for the few past years, parang wala namang problemang nakita masyado. Yes, ma'am. Pero muna ingon nga it's better to Prepare. be prepared kaysa manguros na after. Yes, Pero sir, angat kita ba sa Toledo City Police Office na abata pa yung mga equipment needed or equipment that we can use during naonya sa pag-rescue operations nato? Yes, ma'am. Actually, we have already coordinated sa ating mga stakeholders doon na may mga equipments kung anong klaseng rescue yung and then we have already accounted yung mga gagamitin and then gagawin. Kasi sometimes pag dumating yung disaster, doon na hindi natin alam kung sino magkukuman kaya medyo mabagal yung rescue or yung nire-review namin yung procedures kung ano po yung gagawin ng individual namin sa disaster. Sir, sa Cebu, sa CPPO, sir, sa tuwa sa PCR, appeal ba po din sa tuwang ginahimong information campaign, kining kalabot po sa o na to paglikay, or maybe if the calamity is there already, o sa atong bahaton sa public, appeal ba po din sa tuwang si Atab nga to sa Yes, public? ma'am. Apil na kay gani ang tanan nato mga stations na may mga designated PC po nila. So kita po na nato din sila na say nagpa na nato sa ilang mga EOR. Tanan nam hatag pa nga information sa kuan sa mga respective police stations din nakadak sa mga seminar. Kay as we all know nga bisan magani kini mga low pressure area lang, mga ginagmay-gagmay pero magsigi gani ang ulan na mahumok or sahay kining baha, mukalit pod kini na buhawi baron, mukalit pod kanang mutubo ang mga sapa kay di ba we have daghan tang mga kasapaan diha Yes, sa daghan yun. probinsya sa Subo. And then sir, kumusta sab sir din sa Toledo? Inno man nga na ay mining diha kining sa mga dako sa diha nga mining diri sa Cebu. Yes. Nahimutang diha sa Toledo City. Kumusta man ang cooperation between sa ila sa company and sa tuwa sa kapulisan house? Yes, actually, we are open to check kung gusto namin pumasok. Pwede din naman. And then, they are very active sa kuan kasi isa sa mga kuan nila yung advocate nila is yung safety. That's why kaya nagtatagal po yung company na yan dahil makuan sila sa safety. Isa sa consideration nila po yung safety. And then actually, lahat ng kuan, we have coordinated yung mga security officers nila na magkaroon lahat ng parang tinatawag naming go bag. May go bag kasi yung pag may disaster, yun na lang bubuhatin mo, andun na yung equipment, flashlight, the batteries or pati yung police natin. So lahat ng rescuers po, yung possible rescuers na pupunta dyan sa mga emergency cases or crisis, meron po silang equipment doon sa isang bag lang. Na pag may isang call lang na kailangan lahat mag-converge, yes. Kukunin lang yung isang bag, yun lang dadalhin. So andun na po yung may konting pera, may damit, and then
Mga raincoats. Yan. In coordination din po ba sa DILG? Di ba yung DILG yung parang nag-overhead sa atin lahat when it comes to the disaster na mga pangyayari din Yes. together with the BFP? Di ba meron ipamimigay sila na yung parang booklet kasama na nabigyan din po ba ang sa atin sa PNP? Yes, meron po yan. Actually, kaya namin nire-review yung procedures kasi kahit na binigyan kami ng baka hindi namin nabasa eh. And then we are conducting series of simulation kung ano, even yung sa part ng PNP lang. And then I have already coordinated also with the BFP, yung fire namin, and then yung BGMP. Kasi pag may disaster, yung BGMP, marami po tayo nakakulong, less than 1,000 po yung inmates doon. So may consideration din po yun, baka tumakas. So may mga ginawa kaming planning kung ano yung gagawin namin, which is ano yung unahin, and then ano yung gagawin natin. Sa CPPO ba, sir ba yun? We para bang meron tayong tao na nakatalaga when it comes kung meron talagang calamity na mangyayari, sila yung parang uunang magiging responder or lahat kayo mga police ang nag-undergo ng training na yun? Diyan sa diha sa kwan ma'am sa PPO no naman tay usa ka team diha nakatambay pero ng search and rescue team din nanay mga gamit na sa supply na to. So kung naay mga nahitabo sa within AUR sa Cebu province, so sila din ang first responder maka-action. Din magtambay sa tropa din dili lang kay kato sila ang mga rescuer ang ato, tanan personnel ba yung to. Ako po yun mo. Appeal po sa mo responde na po. Apil pag-responde. Sa kada police station, sir, like sa inyo nga po, sir, naagit mo a certain team na mo na sila ang makatutok if ever na ay ina ng mga calamity nito. Yes, actually meron yan. May naka-ready na ito yung sila yung group agad na first tatawagan, and then all other police officers who are not assigned in Toledo but they are from Toledo, meron pa kaming contact. Kasi just in case na sila po yung tatawagin po namin na support group namin for yung first hour of the incident siguro. Kasi mas sila yung mas may alam sa Yes, lugar. opo. Tsaka yung police lang po yung gising 24 hours eh. Yeah. May po uban, sir. Walang tulugan. Ang reporter, sir. Yeah. Sige, mag-monitor. Inyo nga pong kuan, inyo nga partner man, sige monitor. So, sir, ari po ta, sir, sa to ang padagpadayon nga internal cleansing sa to ang organization. Bag-uhay ra pod mo nakahuman o kanang lain na pong hugna sa to ang drug test, random or surprise drug test sa to sa Cebu Provincial Police Office. Actually ma'am sa Cebu province ma'am hapit na 100% na human na ito na human drug test sa atong kapulisan. Kumusta man, sir? Wala ra so far nag-positive? Ang last nga nag-drug test nato isang crime lab ma'am. Regional gud ang nagwan. Di pa itong si Padaw o sa Cebu province nag-conduct po random drug test. Din ang latest nato ang regional office gud ang nag-conduct. Ato sila mga station sa crime lab gud ang nag-conduct og drug test. So para wala pa may kuan mga nag-positive ma'am. So siguro na iban-iba na di pareho sa una nga kada random na to drug test nagi positive. Siguro nagmata na atong kapulisan. Sige na to kampanya nga iwasan na to nga mo-involve og drugs. Sige na itong kampanya na to karon. So murag sa stricto na gyud nato nga pagpatuman sa balaod kay kitab gyud nagbukod yan ng against any mga persons involved in illegal drugs. So, sa daghan na pong nahamtangan og silot, murag nahigmata gyud. Na para sila na nagmata na kay daghan dili lang kay kana nga transfer o nga dismiss na gyud nga disquido gyud. So manang nagmata na sila nga dili angay natog ugaw-ugaw na atong organisasyon plus sayang atong serbisyo ang atong pagmaon sa atong mga anak ikaw mismo. So kung sudot na orag kay nato nga wa na ka sa tarong ning pangisip. Sir, sa imo nga sa Toledo City Police Office, kumusta man ang imong mga tao, sir? So far sa imong monitoring? Actually, okay naman eh. That's why sa amin namin effective yung squadding system. Kasi doon namin na-identify kung anong problema ng isang tao. Kung financially nagigipit to, kailangan bantayan natin. Ako financially Yan gipit, po. doon lang kang sir, hindi ko rin. Hindi ma'am, yung mga tao kasi ko Okay. eh. So, yun pa yung tinitingnan namin din kung anong pwede na may maitulong. Kahit na personal problems na yun or family problems, we will look for other persons na pwedeng tumulong kung anong gagawin natin. Because yan kasi yung hindi po na-address before sa mga PNP natin, personnel na
pag may family problem, dinala na sa opisina, wala na. Disturb na yung utak eh. So wala siyang focus. Ngayon po, na-identify na isa-isa. So nagiging open na sila kung anong problems. And then from there, we can adjust. And then as their chief of police, pwede kong i-recommend. Baka naman yung isa po, masyadong malayo yung uwian. Tapos wala palang pamasahe. Ay, kung pauwiin ko yun, baka kung anong gagawin niya, manghold up muna para may pamasahe, di ba, na umuwi. So, I can recommend sa ating provincial director na, sir, baka pwedeng, tingnan natin ang pwedeng mag-swapping yung personnel. Kasi, welfare din yan eh. Minsan nakakalimutan na po. Parang nakalimutan yung ibang personnel. Pero nakalimutan yun, meron din tayong mga personal Yes, needs ang yes. ating mga kliyente. Kasi parang akala ng ibang mga tao, especially the public, na parang robot kayo. Yes, Na yes. para bang, Actually. you're really, Parehan tayo tao. para bang, para bang public property kayo, na para bang wala din kayong buhay, parang tingin na ganyan ng mga tao. So at least ngayon, nalaman din ng public ba na tao din tayo, din kayo, na meron din mga kanya-kanyang problema na ina-attend aside from serving the public Yes, also. So arito sir po sa before sa kuaning maato sa inyo bang preparations. Arita sa usay ninutuod ng laagan to di Apostolado City sir. Kung if ever na ay masaag diha sir nga mga turista na amang gimara diha unsay ika-recommend nimo sir sa 3 months nimo sir na nakay na suruyan diha sir nga mga nindot pud nga mga lugar nga ika-recommend pud nato sa tuang mga foreign o local nga tourist. Sa ating tourist po. Actually, yung hindi develop yung dyan eh, yung shoreline. Hindi pwedeng diyan mag-resort kasi marami pong mga companies, and then meron pa tayong mining. So ang pwede nating makita po diyan yung thermal power natin, pwede nating i-check kung ano. Kasi may parang 3 yung thermal power diyan, and then meron po tayong solar panel energy, and then yung NGCP. Yan po yung pwede lang bisitahin for kuan. And then actually marami namang development ngayon yung Toledo, pero parang ngayon lang siya kasi nagbubumba, More nag-start. on the industrial Yes, industrial aspect na yung aspect eh. So actually maganda rin yun kasi for the past hindi na napansin yung yung hindi na pagbigyan pansin yung tourism. And then yung environmental protection natin. Pero ang ngayon po nag-i-start na po sila, may mga magagandang lugar na rin po na inaayos din. develop. Just like siguro gawing mountain resort, di ba? We Yes, have the yes, mountainous man tayo sa Yes. Toledo. Or siguro yung parang Yung Mountain Springs sa Cantabaco. Ah? Yung sa Cantabaco. Meron, sir. dili kayo pa siguro kay mas giuna ang security ni sir. Wala kay siya nang sa Hindi kasi ako mahilig ng suri-suri. May Pero natin, Mountain tourist Spring. police. Mountain Unsa, sir? Spring. Yung sa Cantabaco, may Mountain Spring dyan. Cantabaco. Oo, Cantabaco. Barangay Cantabaco. Parang Cantabaco, Pacha, Toledo. Pero wala pa ka siya ingon nga gi-develop lang into murag siya virgin nga Sa una, ma'am, spring. pa na kayo na, pero murag napabayaan ba? Ah, Kaysa na diyan i-assign sa lutupan, 777 PC company, ninot pa na. Karon murag, wala naman siguro. They are more on the development of mga infrastructure. infra industrial. Yes, industrial. Muna yung usapod nga nakwartahan sa mga ang Toledo po. Depende man sa kung unsay makita nga kusog ang development sa usa ka lugar. So arito sir no, sa umaabot nga Pasko, kaning sa simbang gabi, na nabatay mga naka in place na nga mga plano nato para padayon sa peace and order, especially na nining nagkaabot na ning Pasko, New Year, din sinulog, hantod na padong sa election. Yes, ma'am. Actually naka-prepare na po kami ng ating security plan sa kuan. August pa nagpe-prepare na kami yan sa security plan ng Pasko, and then depende na rin kung anong sasabihin nila, kung bawal talagang paputok. Then mas maganda i-comply na lang yan, ganun na lang, walang bawal paputok. Para yung mga pulis naman natin makapag-enjoy naman ng vacation or ng Christmas celebration. No? So although Pero wala kami- mo'y leave sir gihapon. Wait, alam mo na sa mo. Nag-warning na yung chief PNP namin na walang leave. Wala. So, Cancel lang tanan ninyong Cancel tanang mo. leave. Hangtod din na election sir. actually, okay na po yung that's why grabe yung ginawa naming pagpa-surrender ng firearms eh. Because ayaw namin na during Christmas season, nagkukulong kami ng tao. Christmas eh, tapos alam mo nun, madamdami ng Pilipino.
Baka sabihin wala kaming puso. di ba? All province ma'am, ang Toledo ang pinakamaraming maraming napasurrender ng mga baril. Hindi lang, kasi dati nung sa Karkar siya, bago siya nag-ililuan, siya pa rin ang highest printer ng maraming na pasurrender na baril. Hanggang ngayon sa Toledo, abot ng 100 plus na, Yes, yes sir. 100 plus na yung baril. Sa Karkar is in 2 months 70. Kasi 2 months lang ako sa Karkar eh. And then in Liloan, there are about 204 firearms siguro. And when I was in Liloan, yung Christmas season, December 1 po ako doon eh. Christmas and New Year, wala kaming crime incident. Zero. Kaya na-confiscate na ni mo ng mga firearm. Yes. So, murag- Even yung naputukan ng firecrackers, wala eh. December 25 and then. Zero. So yun yung challenge po sa amin sa Toledo ngayon. Sana wala pong maputukan, masugatan during the Christmas season. Wala din akong maikulong. Kasi ayaw ko magkulong sa time ng December 24. Maraming bantayan. Marami akong babantayan eh. So, murag, sir, na imuhang na ikaw personally, imong usa sa nahimo nimong murag advocacy nimo is kini yung paggukod against ni mga loose firearms. Kaya Yes. bisag asa ka maabot, mo manggi mong nag-una gyud nimo, murag imong highest pointer ka ana. Kasi sekreto sir, kaya mas maipod nato nang kanay mo sekreto di na masekreto nga aron Yeah. masuhid sad, makopya sad sa ato ang ubang kapulisan. Actually, Habang- ma'am, yung kuan na rin is hindi yan sikreto, ma'am. Okay. That is an init na function talaga ng pulis na dapat gawin natin yung linisin yung loose firearms sa kalsada because there are a lot of crimes na nagiging killing fields na yung Cebu province, ma'am eh. That's why we need to ano yung gagawin natin to address this problem na maraming patayan na ginagamit ang armas. Kailangan natin paigtingin yung kampanya against those firearms because most of these cases, ang ginagamit naman talaga nila, hindi naman lisensyado yan. So we cannot, hindi natin mai-connect yan kung walang papers yung mga armas nila. And then, matagal na pong program ng PNP yan. Hindi lang po kasi napapansin kasi parang naging routinary, naging one. So, yan po yung focus namin. Hindi lang po sa loose firearms, even yung most wanted persons natin, yung may mga warrant of arrest, isa din po yung pinofocusan ko kasi when you look at the crime statistics, makikita mo po na maraming robbery cases. And then, if you will compare it from the last year or the other year and the other year, makikita mo po yung trend na pag papunta ng Christmas, tumataas ang crimes. What crimes? Theft, robbery, and mga ganyan po. Kaya ang ginagawa po namin dyan, inaaresto na namin yung mga repeat offenders. Repeat offenders po kasi yung, usually naman yung mga robbers na yan, parehas na tao yan. So, baka nakasuhan na natin, kailangan arestuhin natin, and then may pakulong, and then marehab or kung anong man gagawin ng ating BJMP, yung jail facility, na baka pagka-graduate nila ng TESDA, meron na silang trabaho, so hindi na sila babalik ng ginagawa nila. Pero kung hindi natin inaaresto po itong mga wanted persons na ang ginagawa ng hold up, mga robbers, so ganun po yun, babalik-balik po yun sa ginagawa because hindi po natin nagawa yung konting role natin. That's why yun po yung focus natin sa firearms, wanted persons, and then yung image po ng PNP sa community. But how to convince po, sir, the public na i-turn Yeah, over pag-surrender. po, i-turn over. That's parang nagiging problema din yan ng mga police natin sa ibang police station. Yes, ma'am. It's To a convince. Kasi wala naman sigurong iba na magsabi, ay tinatago po to. Iba kasi parang ang binubury nila yan sa kanilang lalim ng Actually, ma'am, meron akong ginawa sa mga pulis ko because kung nakita nyo, ma'am, ang pulis sa Toledo, kung sino yung pulis na inabutan ko, the same police officers, the same position, and the same function. Ang binago ko lang po, binagyan ko ng konting programa. So, medyo kami na medyo corporate yung yung objective namin. So, hindi siya masyadong militaristic. Kasi mas maganda sa police, dapat medyo dapat service-oriented tayo. So, aside from being service-oriented, ang nakita ko po sa isang ng Pilipino is yung culture natin na madamdamin masyado. So, kailangan yun ang gamitin natin. Kaya sabi ko, lahat ng first responders, lahat ng pulis sa kalsada, kailangan maging compassionate sila. Maging professional and then maging righteous. And then, kailangan po lahat ng pulis naka-smile pag nagre-responde.
Maliban na lang po kung may namatay, hindi pwede mag-smile. Yun po. So meron tayong smile approach at saka meron na akong tinatawag na CPR approach. Iba po yung PCR, CPR. Yun po yung compassionate, professional, and then righteous. So yan po yung approach lang ng police na kwan. Kaya naku-convince naman nila. As you can see po yung ibang pictures dyan. Hindi man ako yung napapasurrender eh. It's my men na inabutan ko sa station na yan. So, tinuro ko lang kung paano yung gagawin, and then kailangan kailangan medyo tumaas na yung level natin eh. Kailangan persuasion na po, hindi na lang yung persuasion na yung gagawin natin Hangyo para na yun, yes. At least crime prevention kasi. So mas nag-focus kami sa crime prevention than yung crime solution kasi mas mahirap po yung may victim na eh, may namatay, and then we just have to explain to the community. Actually, may communication barrier pa ako eh. I can understand some, pero hindi ako kwan. So, yung mga tao ko naman talaga nagpa-surrender ng firearms. And then, may proof naman dyan na hindi yung binili namin sa Danao. Hindi po yun. Sa dami po ng firearms yan, mahal yan. O sa to kay gingon ganan sir ba yun una, Yeah. meron daw turn over na yung parang machine na para panggawa ng Yung tools. Oh, ng tools pero Old na yun, old na tools. na. Wala bago. Yung iba, tapos yung iba pa is parang sira na. Yes. Para lang may ma-turnover na. Para turn Actually, nung pumunta po ako ng Toledo, meron akong ginamit na method dyan. Tinawag ko nga dyan na Coret's method. sa'yo. Pero yung title nun, Coret's method, kasi ginawan ko ng acronym, CRACK. Crack siya pero walang K. So nilagyan ko ng letter K para maging kompleto yung spelling. Hindi siya marunong spelling eh. So crack ito. So yun po yung strategic yung objective namin. Crack? Yun sa kurit po. O-R, ano yung mga Hindi, stands for? crack siya eh. crack lang? C-R-A-C-K. Oh, Yes. Then- Yung C is, kung yun, ang first na strategic objective namin nandyan is ano eh. Ayun, C-R-A-C-N-K, di ba? Yung K is Coret's method yun, ma'am. Yun ang title, ma'am. So, pwede na pang thesis, sir. yeah. So, sir, yung para pang ginawa natin, aside from yung sa, ano yung tawag mo, sir, balik tayo, CPR, sa CPR Yes, sa'yo. CPR. Ang ginagawa ba natin by barangay or we really go house to house? Sometimes meron po yung house to house, meron po yung barangay. In coordination with the barangay officials? Yes, actually hindi lang yung barangay officials kasi we are trying to connect to the community leaders. Because po yung community leaders sa barangay, yan po yung pinapaniwalaan ng tao eh. Minsan may hindi naniniwala kay kapitan, pero naniniwala kay konsihal. So kailangan nating i-motivate lahat ng mga taong to move na i-accept yung police sa na tumutulong talaga, hindi naman ano. Yes. Sir, no, Mark, daghan po that supposed to be nga paambit para sa di lang alang sa yang isig ka mga police or para sa public si Superintendent Randy Coret, especially na sa mga expertise po nila diha sa pakigdeal sa public, but kulang gyud kay itong oras, sir. Kaganina no gestorya nami nga so kanina mo man ang usa ka oras pero karon nagkulang atong usa ka oras, sir. Ilang pabalikon ra ka unya ni sir ba yun, it's alright. sir. Kay Mark, daghan kaayong pwede untang paambit si Sir Randy Coret, no? So, karon sa ato lang siguro pangayoon sa mga kung ganina, opening statement to, karon siguro, atong ibilin-bilin, kasabot kag ibilin-bilin? Ato ang parting message na to, nga to sa ato ang televiewers, especially na sa to ang mga kauban na to mga police, sir. Yes. On behalf of our provincial director na wala po kanina sa opening ng squad system kay Sir Bayonon at sa leadership po ng CPPO, nagpapasalamat po ako sa time na binigay dito sa Pro 7 Action Files so that I can also share kung ano yung template namin sa Toledo City. And then actually parehas po yung tanong ng ibang chief of police sa akin, paano magpa-surrender ng firearms, pati si Sir Bayonon po. But I've been trying to say this na lahat naman po ng template natin, pwede niyong kopyahin yan. The problem is, kung yung approach natin hindi natin baguhin, kailangan po lumabas tayo sa perspective na yung medyo militaristic style. So dapat magbago na po. Ang PNP dapat dynamic yan eh. So ang Toledo City ngayon, yung mga personnel ko, nagiging corporate ko na po sila. Nagiging corporate yung utak nila ba. So kasi kung militaristic kasi yung natin yung strategy natin diyan, medyo compartmentalized yan. Hindi mo siya ma-open sa ano. So
We would like to call also na yung ibang chief of police, we try to persuade yung mga ibang tao. We try to help because it has been a tested formula for Carcar, Liloan, and then Toledo na yung crime rate po natin bumaba because of these programs. Kailangan lang po medyo baguhin natin and then siguro pwedeng magbasa or kailangan continuous yung education natin. So, hindi naman ito hindi naman to pwede kasing pag-aralan in isang araw lang. We need to try yung other formulas and hindi natin kailangan baguhin yung standard operating procedures ng PNP because ito po yung mga ginagawa natin, normal na po na trabaho ng pulis to dapat. Kailangan lang po na medyo paigtingin natin and then pansinin natin and then we should do our best. Sa pag ginawa natin yung bagay na yan, ibuhos na lang natin yung best, hindi yung compliance lang tayo or something na po. Yan po and thank you. Kasi yung sa loose firearms, yung parang nagiging ugat ng lahat ko din ng mga Yes, problema crimes. Kasi sabi mo niya, kung wala pang gun, so wala silang pwedeng sa Gamitin. drugs and then walang magagamit. Kung may papatayin man, sumbag na lang or kung sa dali. Yes. Sa dali. So sir, ba yun on sa mo to ang side, si Pango sa to ang PCR sa Cebu Provincial Sangan Police sa Office. among Provincial Director, Police Senior Superintendent Manuel Abrena, o sa atong special guest na to karon ang hipi sa Toledo City Police Station. Ug sa atong kaigsuonan karon ug una des lang nagpasalamat ako sa host nato diri sa PRC Action File, ma'am. Salamat sa inyong pag-imbita sa amo karon nga nindot atong speaker, so daghan na namin nato kaigsuonan labi sa atong mga kapulisan kung makaibaw sila sa technique kay siya may heist printer sa visa record nato si Pio, siya may heist printer sa pagpasun Congratulations. mga pusil. Din sa atong mga kaigsunan nga nagmonitor ng atong Pro-7 action files, so malapit na nang magpasko na. So dublihin na nato ang atong pagbantay-bantay sa atong kagalingon. Then pumugaw sa atong mga panimalay, kasirado. Then sa yung mga nakita niyo murag unusual nga mga tao sa inyong palibot, so ay mo ka ikog pagduol sa atong mga police stations kung asa mo dapit para mag-report ato na ma-prevent o sa mga posibleng dautan nga buhaton sa atong katilingban. So daghang salamat ug mga po. So daghang kay salamat usab kang Superintendent Verlo Bayonon ang ato ang head sa PCRC PTO o kang Superintendent Randy Curit ang ato ang head ang Chief of Police sa Toledo City Police Office. And then daghang usab salamat sa to ang mga suking tigtan-aw dinhi sa CCTN Channel 47. Daghang usab salamat kang Tatay Dudong Limchua, kang Nanay Dayan Limchua, lakip na usab kang Cebu Archbishop Jose Palmas, alaki og sa tanan na usab ng mga kauban na to diri atong crew, sila si Ferdy, si Brian, and then og si Dave, og silang naa sa TOC po si Vanjo. Og sa tanan na usab nga mga sa tanang kapulisan nga nagtabang, especially na alang yun sa peace and order og uban pang public service. So kini inyong host in behalf ni Dennis Tabar, ako si Marie Dumabok, o ano na tayo replay ni ining PRO-7 Action Files tomorrow, Webes, Thursday, 9 to 10 in the evening. So daghang kayong salamat o sa sunod na sab nga semana sa inyong programang PRO-7 Action Files. God Sulugoon sa katawhan, paborito sa daghan, kapangayuan og hinabang duulunon sa tanan, murasyag si Superman. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Usa ka pagtuo